So yung may puti na yon, so yung pinunta namin dito. Pero yung hills niya, yung pinakatuktok ng bundok, is hindi pa narating kasi dodoblehin pa ito, te. So sobrang layo, te. Ayan. Ang ganda na nga ng view, pero mamamatay ka magdating na. Sobrang taas. So hi guys, welcome back to YouTube channel, no Martian Sir Vlog. So ngayon gising dito kami sa Boga-Boga. So oh my god, sobrang haba talaga ng hills dito guys. Oo, ng Boga-Boga. So actually first time ko ngayong makapunta dito sa Boga-Boga. That's why I'm so very excited for this. So marami pa ng tao. Maraming tao, mga nagtatrabaho, ganun. So sobrang haba guys. Papakita ko sa inyo mamaya, ganun. So sa ngayon is naglalakad pa kami papunta doon sa itaas. So sobrang grabe, day. Ayan, day. Yung nasa ibabaw, te. Yun. So, sobrang haba, day. So, parang maputol yung ano ko, eh. Taasa, uy. Daan pa nagtao. Hindi ka kaya, uy. So, sobrang layo, day. Sobrang taas ng bundok, day. Kasi itong Boga-Boga, parang siya yung pinakamataas na hills dito sa amin. Sa aming lugar. Ganun. Sa Leyte. So ito yun guys. Ipapakita ko sa inyo. So ayan. Ganyang kahaba, day. Hindi pa yan. Doon pa yan sa ibabaw talaga. So ayan yung view. So sobrang ganda. Ah!
my God. So, the best yung view dahil ayun sa likod. So, nakakaloka lang. Sobrang haba dahil. Diyos ko. Hindi ako makapaglakad ng maayos kasi sobrang taas ng bundok dahil. Oh my God. Hindi ko nakaya dahil. Sobrang haba talaga. OMG. So, hindi pa to yung hills talaga. So, there is ano pa. Ayun! Ito yung nilakbay namin. So hindi na ako makapaglakad na maayos kasi nga sobrang taas. Ayan. Sobrang haba, guys. Pinaya. Ang haba dahil sa daming tao pero bahala na. Wala ko bahala. Hindi ko na kaya nakarin dahil. So maraming taong tatrabaho. First time ko umakyat dito. Di ako kinaya. So yun na nga. Sobrang taas na kaming inakyat. Wow! Very amazing! At sa wakas, nakarating na ako, guys, sa yung parang mawala ako sarili ko, guys. So papakita ko sa inyo yung view. Yun. So yung may puti na yon, so yun yung pinunta namin dito. Pero yung hills niya, yung pinakatuktok ng bundok, is hindi pa narating kasi dodoblehin pa ito, te. So sobrang layo. Ayan. Ang ganda na nga ng view, pero mamamatay ka pagdating dahil sobrang taas. So, eto na kami. So, maraming salamat at nakarating na kami dito, guys. Tuktok. Pero hindi pa ito yung tuktok na talaga. Pero, as you can see, ang laki na ng butas ng ilong ko, day. Ayan sila. Diyos ko, pag walang exercise ka talaga, parang mamamatay ka sa pag-akyat. So, yun yung pupuntahan namin ngayon. Doon akong papapicture, ganun. Yun. Konitiis na lang. So, ang daming tatrabaho dito kasi nga, pinaganda lang yung lugar. So, welcome to Boga Boga, guys! So, andito na kami. At sa wakas, andito na kami. Kasi ang dami ding mga nagpapapicture dito, ha? So, ayun! So, sa wakas, nakarating na kami, guys. So, ang ganda ng view.
na pinakamahaba, isa yun guys. Pero sobrang haba. Kita times 2 mo pa yung daanan dito, day. Ayan, sobrang taas na hagdanan na yan. So di ko nakakayanin, so dito na lang ako. Ayoko na. So ayan, ang ganda ng view. O diba? Ang dahil lang dito, ito lang yung pinunta namin, day. O ayan. So yun na nga guys, nakarating na kami. Sa parang first floor na ito, ganun. So yung mga kasama ko, so parang wala lang sa kanila, pero ako parang puputok yung changkot eh. Kakalakad sobrang haba. So ayan. So ayan guys. So that's why guys, so ito lang yung pinunta namin dito. So kahapon is birthday ko, so ngayon yung gift na yun, Leyte. So ito magpipicture na kami. Ay no. So yung hagdanan na ito is yun yung papunta sa pinakatuktok guys, na parang times 2 pa yung daanan na pinuntahan namin dito o dinaanan. So sobrang haba guys. Ayoko pang mamatay. So dito na lang muna ako, no? So bye bye. So yun na nga guys, pauwi na po kami. So yun na nga ang lahat, no? So